Nilinaw ng National Food Authority Eastern Pangasinan ang mga ulat hinggil sa mga palay na hindi umano tinanggap mula sa ilang magsasaka sa bayan ng Villasis, Pangasinan. Ayon sa NFA, mahigpit na ipinatutupad ng kanilang tanggapan ng mga panuntunan sa pagbili ng palay upang matiyak na tanging dekalidad na ani lamang ang may sasama sa buffer stock ng bansa. Bilang dito ang on-the-spot o cross-validation ng mga magsasaka nakatakdang mag-deliver upang mapatunayan ang aktual na dami at kalidad ng kanilang palay. Ayon pa sa NFA, tanging mga palay na may moisture content na 12 hanggang 14%, purity na 90 hanggang 100% at maximum na 7% discolored o damaged kernels at walang insect infestation o masamang amoy ang tinatanggap para sa buffer stocking. Tiniyak naman ang ahensya ng mga apektadong magsasakay direktang nakausap na at nananatili umano ang kanilang commitment na suportahan ang lokal na sektor ng agrikultura habang pinangangalaga ng pambansang seguridad sa pagkain. Tatandaan na ilang magsasaka ang nanawagan ng konsiderasyon upang binhin ang kanilang palay dulot ng mga nagdaang sama ng panahon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.